Maaari magtriple na ang multa sa di pagsuot ng seatbelt at roadside oral fluid testing sa New Zealand. Ipapatupad ito ayon sa bagong proposed na transport policy ng pamahalaan ng bansa. Sa kasalukuyan, nasa 150 New Zealand dollars o 5,100 pesos ang multa na ipinapataw sa mga nahuhuling hindi gumagamit ng seatbelt. Batay sa bagong policy statement on land transport na inilabas kamakailan lamang ng gobyerno ng New Zealand, maaari itong umabot sa 450 New Zealand dollars o 15,300 pesos. Isa ang paggamit ng seatbelt sa pinakamabisang paraan para makaligtas ng buhay at mabawasan ang mga pinsala sa panahon ng aksidente. Subalit halos mahigit sa 80 katao ang naitatalang namamatay taon-taon dahil sa hindi paggamit nito. Ayon sa report, upang mas matugunan ang kaligtasan sa mga kalsada, pagsisikapang isulong ang isa pang panukala, ang roadside oral fluid drug testing. Ito ay screening test sa pamamagitan ng oral swabbing upang malaman kung ang isang driver ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Isang simple at mabilis na paraan kumpara sa pagkuha ng blood samples kung saan mas matagal ang proseso nito. Sa pamamagitan ng nasabing pagsusuri, inaasahang mahigit 50,000 tests ang maisasagawa ng mga pulis sa loob ng isang taon. Kasabay ng roadside oral fluid drug testing, paiigtingin din ng roadside breath alcohol tests, kung saan inaasahan ng gobyerno na aabot ng at least 3 million test ang naisasagawa kada taon. Ang alak at droga ang tinaguri ang leading contributors ng fatal crashes sa New Zealand. Subalit 26% lamang ng mga drivers ang nag-iisip na sila'y maaaring mahuli na nagmamaneho under the influence of drugs at 60% naman sa pagmamaneho under the influence of alcohol. Ayon kay Christopher Luxon, Prime Minister ng New Zealand, ang mababang bilang na ito ay hindi katanggap-tanggap at kailangang baguhin. Kaya naman hindi lang ang di paggamit ng seatbelt at pagmamaneho ng under the influence of alcohol and drugs ang papatawan ng mas mataas na multa, kundi pati na rin ang mga disqualified drivers na patuloy na nagmamaneho. Early Briones, humahataw sa balita ngayon.